Guys, para sa audience natin ha, ayusin nyo ha. Sabi na ako. Ingatan mo yung mga ganun ni Art. Out. Guys, nakita nyo naman ng ebidensya kung gaano kalakas si Sir Art, di ba? Ayun, nasira niya yung string. Ako kaya ko sirain yan. Gunting lang kailangan ko. Guys, ayun na po si Sir Art at ang kanyang bagong raketa. The shining, shimmering racket of the day. Nice cross shot. Try ko ang nagmo-move yung camera.
Pangalawa na yun na. Yan po si Sir Art, ang magaling mag-cross shot. Wala na eh. Hindi ko nakuha sa camera.
Gandang kuha yung Drix. Outside na naman. Kala ko outside na naman. Pang ilang outside na yun. Third set. Meron pa dito. Third set.
ang galing. Na-shuttle. Kuya Del, ingat po. Oy naman. Sorry.
Nice one! Nice game! Nice game, nice game. Sige, sir. Sir, yung reklamo nyo kay Rapi Tulpo. Sir, wala ka po ngayon. Panalo ka na, sir eh. Wala ba? Walang reklamo? Okay. Salamat, idol. Sige, sige.